Parte ko na sila. MT-09 oh. Mga megs, stop over muna kami mga amigo dito sa Garcia Hernandez. So, ito yung motor ni Mario. Pugi oh. Mga meg, loaded yan. Loaded yan. Ito yung ZX-10R. Siyempre yung Yamaha R6. Oh, amigo, tumblak may vlog. Oh, may yung CPR. Oh, may ito yung R3 dito. Ito yung bagong King of the Hill. Philip Motogear. Ito yung Yamaha R6. So, pugi ng R6 oh. Ito yung bagong Suzuki GSX 1000. Tapos, ayun, may Z900, R3, CBR 650R, yun, may Ninja. May Nirong Ninja 400, 25R, R3, ang daming R3, may Kirong KTM dock. Alright, diba? Oh. Pahinga mo na mga migs. Water break.
mga Megs. Ride soon.